Alright mga kasuroy, sinit lang namin sa La Libertad yung ano namin mga kasuroy sa UWIS. So via Vallehermoso ang sabi ni ano rito. Yun naman talaga ang ano ko doon sa dadaan sa Vallehermoso, tapos Gihulungan, tapos La Libertad. Ang oras niya bago kami dumating doon ay 1 hour and 36 minutes, 68 kilometers mga kasuroy. Okay, mula rito sa Canlaon City. Maunlad rin na bayan rin tong ano namin, itong pinakalas na lugar dito sa Negros Oriental. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, isang mga income rito yung mga gulay dito sa Negros Oriental, Negros Occidental, yan. Pati sa ibang island nito, baka Cebu rin, baka dito rin yan. Pero dito, number 1 talaga dito sa buong Negros. Kasi malamig na lugar dito mga kasuroy. Time check mga kasuroy, 1:44 ng hapon. Update ko lang kayo mamaya mga kasuroy ha. Kasi medyo matraffic dito sa loob ng Canlaon. Nakalabas na tayo ng city, via Vallehermoso tayo lalabas. Siguro dire-diretso na kami nito mga kasuroy, kasi naubos talaga pag stop over kami, mauubos yung oras. Imbis 3 oras magiging 4-5. Siyempre enjoyin namin yung moment na nandito kami sa bawat lugar. Sayang nga nung ng Katiklan, yung Rojas at saka Capiz, ang ganda ng ano doon nung gabi rin kasi, pero ang daming Christmas light doon. Ang ganda ng lugar nila, Capiz at saka Rojas. Doon sa bandang Aklan ba yun o basta sa bandang Iloilo yun, kasi iba yata yung Iloilo. Sa Aklan ba yun? Ewan ko, hindi ko masyadong kabisado kasi yung kasuroy lugar. Pababa na kami nito mga kasuroy, parang Baguio ba, pababa. Kasi pabukid kasi itong ano Canlaon City. So, malamig na ano rito. Basta noon pag pupunta kami ng Canlaon, pag doon pa lang sa Vallehermoso, saka kami sa taas. Pag malamig na ano nun, it means nun nasa Canlaon ka na. Malamig yung klima rito dahil sa bulkan yata, sabi nila. Alright mga kasuroy, grabing daan rin rito, puro curve rin sa ano, palabas ng Canlaon. Ang labas namin ito mga kasuroy ay sa Vallehermoso. Yun o, grabe, ang ganda rin ng daan. Grabe, kanina pa ito mga kasuroy, humigpit na naman yung yakap ni Mrs. sa akin. Sana all. Nervyosa. Actually, ano ko na rin to medyo kabisado ko na rin rito. Kasi wala nang ibang daan to mga kasuroy, kundi doon sa National Highway sa grabe na, muntik ako doon Wala nang ibang daanan to mga kasuroy, kundi doon palabas ng Vallehermoso. Pero para sure tayo, kasi matagal ng panahon na hindi na ako nakadaan dito para baka may crossing dyan papractice ng bangkingan rito. Kanina pa talaga, kahit doon sa Mindoro talagang napapractice na ako ni Sibyong na banking so hindi pa talaga, practice lang ba. Ganito, grabe. Pag ano sa kaliwa, kanan na naman. Grabe, yung ganda rin yung ano rito daan. Ayun look at that. Wow. Ganda ng view mga kasuroy. Oy, grabe to. My goodness. Grabe naman yung katarik naman yun. Kita nyo yun mga kasuroy, parang nasa Baguio ka. Ganda sanang view deck doon makikita mo yung ayun wow, ang ganda. Mga kasuroy, only banking to, banking. Kanina pa kami nag-banking rito mga kasuroy. Maganda to sa mga sikat na mga motorista sa atin, yung mga vlogger. Grabing curve, my goodness. Grabe pa. Doon pa. Ito mga rock formation rito mga kasuroy. Grabe pala rito ang daan sa papuntang Canlaon. Yung mga mahilig magbingking dyan,
Unli dito nung bingking. Magsakit na lang yung paa mo at saka yung kamay mo sa kakaliko dito. Grabe, oh, dito na naman, oh. Mula pa yung kanina. Pinatay ko na nga eh. Ang dami ko nga hindi na ano kanina eh. Grabe naman dito palang daan dito. Mas malupit pala to na nakita ko sa mga YouTuber na motovlogging. Mas grabe dito. Wala ko, umano na yung ano ko, paa ko mga kasuri. Nanigas na naman. Huwag naman sana. Oh, yan na. Oh, tumigas. Yan, tumigas yung ano ko. Saka ano. Curve yan na rin. Hindi pwede dyan. Grabe mga kasuroy. Tingnan mo na. Waiting shed. Dito lang muna tayo. Sumakit yung paa ko mga kasuroy. Oh no. Oh, pwede dito. Ang ganda naman rito rin ng view. Wow. Meron pang tree house rito. Tumigas. Pahinga muna kami mga kasuroy. Tumigas yung paa ko sa kaliko. Oh my goodness. Sakit. Wow, ganda ng view rito mga kasuroy. Oh. Tapos may tree house rito. Oh. Ipahinga ko lang muna. Tumigas yung paa ko sa kambyada at saka liko. Yan, oh. Wow, ganda ng view. Parang vulkan rin doon, oh. Okay mga kasuroy, anuhin ko muna tong paa ko. Tumigas na naman. Medyo nawala na yung sakit ng paa ko sa kaliko. Wow. Back to the road. Oh, grabe naman yun. Bumingking eh. Oh, ito na naman, oh. Bumingking si Papsi, ah. Ito na, tuloy-tuloy na kami nito mga kasuroy sa aking hometown. Pero mga ilang araw lang kami rin mga kasuroy, mga 3 araw lang yata. Kasi may pupuntahan rin kami sa ibang lugar. Sana mapuntahan namin yung Bohol, Cebu, Siquijor. Yan ang plano namin kaya excuse me. Grabe rito mga kasuroy, oh. Magsawa ka sa bingking rito. Grabe dito, oh. Tingnan mo naman yung daan rito papuntang Canlaon. My goodness. Yung katulad sa akin na bago lang naka big bike, mapapractice ka rito pag araw-araw dumadaan dito, oh. Grabe. My goodness. Oh my God. Grabe. Mapractice ka ng bingking dito. Tingnan mo naman yung daan mga kasuroy. Oh, yun na naman, oh. Meron na naman dito. Unli bingking talaga dito. Baka yung sinasabi nilang Marilaki dyan sa Luzon, ewan ko lang. Hindi pa naman ako nakapunta ng Marilaki na experience. Pero dito mula doon sa Canlaon hanggang pababa doon sa Villahermoso, magsakit yung paa mo at saka kamay mo sa kakaliko dito. Maya-maya liko. Oh, yun naman, oh. Grabe dito mga kasuroy. Alright, andito na kami sa National Highway, dito sa Negros Oriental. Pakanan kami mga kasuroy, papuntang ano to, ito pa San Carlos, ito pang sa amin na Villahermoso, Gihongan, La Libertad. Papuntang Dumaguete naman to. Ito rin papuntang Bacolod yan, saka dito. Okay mga kasuroy. Yun, papuntang San Carlos yun, Bacolod. Ito naman pa pwede na nating patayin tong ano mga kasuroy. Medyo kabisado ko na rito. Pero na tayo sa Villahermoso mga kasuroy. Bulol talaga ako mga kasuroy. Yan, oh, Villahermoso. May kwento kasi rin ako rito mga kasuroy. Dito ako palaging sa summer. Sa totoo mga kasuroy. Alam nyo ba mga kasuroy na
7 years akong nasa ano, sa high school. Yan, high schoolahan dyan, St. Francis rin. Lagi akong ano dyan tuwing ano, pagkatapos ng year, lagi akong bagsak. Wala, bulakbol kasi ako mga kasoroy. Puro bagsak yung ano ko. Minsan naman pasado 75 lang, 76. Yun lang naman ang pangarap ko eh. Hindi naman ako nangarap na maging matalino eh. Sabi nga ni Duterte eh, basta pasado ka, okay na. Eh kaso lang, nabarkada kasi ako mga kasoroy. Kaya wala, puro inom. Tapos uuwi, anong oras na? Alas 4, tapos papasok. Walang mga homework, wala. Kaya pagdating ko sa ano, inaantok, hangover. Yun ang buhay ko nung nag-high school ako kaya kasoroy. Pero ako'y naniniwala mga kasoroy na walang bubo basta mag-aaral ka na lang, mag-aral ka ng mabuti. Wala, basta pag may homework ka, may mga ano, dapat mong paggabi, dapat nag-aaral ka para pag mag-exam or mag-discuss yung teacher nyo dun sa ano, sa school, may answer ka. Yun ang ano doon. Kasi sa sitwasyon ko kasi dati, wala kasoroy eh, nabarkada ako sa mga ano eh, yung mga kababata ako rin. Walang ginawa kundi mag-inom. Tapos eh maka-income kasi rin ako doon sa shop ni Manong, yung vulcanizing. Dati kasi akong vulcanizing, grade 5 pa ako mga kasoroy. Hanggang high school ako, naging 21 ako. Kasi 21 ako, napunta ako ng abroad, kinuha ako ni mama. Kaya yun, napunta na ako sa Kuwait. Kung hindi siguro, baka vulcanizing talaga ang ano ko doon, future ko doon. Okay mga kasoroy, lumabas na tayo sa town proper ng Ballyhermoso. Papunta na to ng Gihulngan mga kasoroy. I-update ko na lang kayo mamaya mga kasoroy ha.